Sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng template sa CapCut, paano mag-upload at paano kumita dito. Mga kailangan. Number 1. CapCut app. Make sure na download mo na at updated para walang problema. Number 2. Dapat ay template creator ka na. Ibig sabihin na invite ka na sa program at nag-join ka na as a template creator. Number 3. Photos or videos. Maaari kang kumuha sa internet ng mga free stock photos or videos. Pwede sa Pixabay or Pixel, pwede rin sa Canva, or pwede din sarili mong mga kuha ng photos or videos. Number 4. Lyrics ng kanta kung lyric template ang nais mong gawin or motivational quotes, sayings, mga kasabihan na may nakakaantig na mensahe or anything na gusto mong gawin. Ngayon naman, dumako tayo sa mga paraan. Number 1. Pumunta tayo sa CapCut app. Number 2. Select new project. Number 3. Pumili ng videos or photos. Sa pagkakataong ito, video ang gagamitin ko. Para sa ating example. Number 4. Select mute para walang ingay ang video. Number 5. Mag-add ng text. Ito, kinopya ko lang to sa internet. Number 6. Ayusin at pagandahin. Palitan ang font, lagyan ng effects ang text, at lagyan ng animations. Number 7. Lagyan din natin ng filter para mas malinaw ang video. Number 8. It's time to add sound or music para may emotion. Pipili lang tayo dito sa music library nila. Number 9. The finishing touch. Lagyan natin ng palamuti or video effects.
Number 10, time to export. Save to device. Then wait for it. Select Post as Template. Number 11, name the template. Add hashtags. Follow this.